tirigat na kaming king ka, di kayat mo, kat sikat ka na nga masurot. Sikat ag desisyon, di amin na banag. Amin nga ubrain tayo, amin nga papalan tayo. Sikat ag desisyon. Siyak kumaat, siyak ti padre di pamilya. O, di sige ang desisyon. Talaga. Gawar nagluto, tabising kamin. Ano ilutok? Aray ko. Magdamag ka mula kanyak. Papa, Oh, iso siguro nga nalaing ka nga garamid ti reels. abay. Pang reels lang ti performance mo, nga pang long video. Agpanawagan akman, kini General Torre. Di ba, kung ayaw nga 3 minutes ket, agresponde kayo. Itay pa lang amin nga kamkamatan nagnibakit ko, ta si Mangpueta nga baliktad ti brief ko. Pangasi o General Torre. General! General! Ano ko pala lang? Hey, Mare, api nga kay tata. What? Api nga dag dito. Ano ko ta pasamak, api nga kay tata. Sigurado nga kaguranak ni pare numamuan na. Makatawanan, nga agdindinata kas agasawa. Ah. 2 tawanan, anatay ni paren. Agasawa ta. 1. Agkista mga round. Kung nagtupay, anda ditaw. Hoy, Belinda! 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 Agawid kan at awang pinaisa ang bagas. Naku na, punso. Agawid kan at ka mo lagay dito. Bisita ka na awang pinaisa ang bagas. Apay ko mga gawidak. Api ko sa agasawa ta. Ay Sigod na. man kasi kati agisasaang. Agtal na ka man punso, sumruman ng tikabaw mo. Ah. Makatawanan na nagsinata, da sa bali kabbalay ko. Adya! Ay, hello Melinda, kumusta? Apo, na yung bagman antita niyan, black na. Ay na inyan black ka nga. Ajak mo nga naka-black ka gayam kanya. Kila adda ka mo. Black na ata, daw utang mo kanya nga 1.5. Ay saan? Api ko mga i-black ka. Apo, wala singsingirang ka before pandemic pa DJ. Ay na, ang kupulos malipatan data utang kuking ka. 1.5 di ba? Di utang kuking ka. Oh, hangko malipatan data. Aksidente lang nga na i-black ka. Ba't apay nga rin nga tinawagan na, agbayad kan? Ha, kumustahan ka nga ron? Kat kwa, adangan hindi ti kay ko sir nga negosyo. Ano yan man lang nga 5,000 di utang ko. Ay na, anto, black na klatan. Hello Melinda kanakan, kumusta? Ay na, apo, anti pining amuklatan, apay nga timawag ka, umutang ka manon. 1, binayad, ang 1.5 na utang mo, inabot ti 6 years. Awan, pinirdim ti talupuking ka. Miss Sanchez, Wanda. segun ka dito record mo kat single ka pailaan. Wanda. No kasta. Saan na ka pa ngayon kasal? Dito nakasikukin ka? Hanagot nga masikog. Dako lang tibuksit ko, time patsuak. Ayaw, di ma. Ano yung klase ka nga, doktor? Judgmental? Anya ka dito problema? Diyan kami makaturturog, dok. Manong nga rabiin. Ay, di ka makaturog. Dok. Managkape ka ka di. Haan mo't, dok. Ada ka di problema nga pampanunutem. Awan mo't, dok. Mahilig ka ka di nga agbuya ti Reels, meno TikTok. Iwan adok, tahanak mga rod makaturturog. Ah, karo din. Ada wifi yo, misis. Dok. Hindi pa mo lang, misis. Ah!